Alright, right here, we are going to fix this iPhone 8. Basag-basag yung likod niya and exposed na yung loob niya. So, also the issue here is yung screen, medyo sometimes super dim siya. Camera also is broken. So, that's the lens of the camera. We're gonna change that. And battery, napakahina na rin ang battery, hindi na tumatagal. So siguro yung full charge, tatagalan siya siguro mga half an hour and that's it. So papalitan natin siya ng bagong battery and papalitin din natin yung back casing niya. Meron din siyang wireless charging, so we're gonna change that as well. Right there. And then yung bago niyang screen, kasi yung screen, yung brightness level niya and yung pati yung front facing camera, yung selfie camera is not working kasi nabasa rin kasi ito. So itong iPhone na to may mga damages siya. Alright, so ito ang aking iFixit tools. Always kong ginagamit ito pag nagre-repair ako ng computer and iPhones and iPads. Alright, so here it is. Ang unang gagawin ko dito is ipa-power off ko muna siya. After ko ma-power off, tatanggalin ko yung tornilyo dito sa ilalim. Alright, so mag-start na tayo ng i-open natin itong iPhone. So tanggalin natin itong screw dito. Okay. Then the next one. Pagkagawa lang siya. So, ayan, natanggal na. Okay, so ang ginawa ko, nalagay ko yung tornilyo dito sa magnetic pad natin para hindi siya mawala. Alright, next. Gagawin natin, a-apply natin ng heat itong steam para mabilis nating mabuksan. Hindi gano'ng super init, basta yung mild heat lang and dun lang sa side ng concentration ng init. In-apply natin ang init to, talaga mainit yung isa. So, ayan na guys. There you go guys. Nabuksan na natin to. So, makikita natin ngayon kung anong itsura nito sa likod. Kasi, nabasa ito sa sabi ng owner, nabasa sa dagat or nahulog sa dagat. Alright, so yan siya. So madami siyang salt and buhangin dahil nabasa sa dagat. Nahulog sa dagat yung foam. So ayun yung itsura niya sa loob. Madami siyang buhangin and yung mga connector niya parang may corrosion na.
tatanggalin natin. Ganda dito. And diyan na magsiseparate yung display. Alright, ayan. Alright, so ito na yung pinaka-loob. Unti-unti natin i-disassemble. So, umangat. That means it's either may adhesive or meron pang screw. Okay guys, so eto na. Natanggal ko na yung logic cord sa ating old iPhone case. So ayan, super dumi, super daming buhangin. Natin sa bagong case. Here. Okay. Alam ko na kung saan to. So, hindi na natin kakailanganin ito. So, actually, we're doing good. We're still on track. Okay, after 10 minutes, guys, naipasok ko rin yung septic engine. Okay, now it's becoming sa liit ng kanyang mga tornilyo, ang hirap ilagay.
on. And kanina po basag-basag siya. Yes, it's working. So guys, ang ginawa ko, inopen ko siya ulit. And tinry kong ayusin yung screen. Malapat siya ng maayos. So may mga loose screws dun sa shinip sa akin na screen assembly. So ngayon medyo nakalapat na siya. And then also yung SIM card naman, yung kasama na SIM card nitong back casing is hindi talaga siya pumapasok all the way. So ang ginamit ko is yung original na SIM card tray. So ito yung cellphone na inayos natin, na inayos ko. Yung camera, yung back housing flawless. And then yung front facing camera is working now. Yung home button tsaka yung touch ID is working as well. Ayan guys, so nakita niya nag-charge. At yung wallpaper, of course, si Outrun DYC Purple.